Bahagyang bumilis sa 2.9% ang inflation sa Pangasinan noong Nobyembre mula sa 2.5% na naitala noong Oktubre. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority Pangasinan, bahagyang umakyat sa 1.8% ang inflation rate para sa bottom 30% income household sa lalawigan nitong Nobyembre mula sa 1.6% naman na naitala noong nakaraang buwan na siyang pinakamataas na inflation sa buong rehiyon. Sa buong Ilocos Region, pangunahing nakaapekto sa kabuuang inflation ang restaurants and accommodation services na 162.6% share o 0.81 percentage point, housing, water, electricity, gas, and other fuels na nasa 67.3% share of 0.34 percentage point at transport na nasa 26.9% share o 0.13 percentage point. Patuloy na minomonitor ng mga kinaukulan ng pagbabago sa presyo ng mga pangunahing bilihin upang matiyak na mapanatili ang stable na presyo ng mga ito. Kamakailan at sunod-sunod din ang pagmumonitor ng tanggapan ng Department of Trade and Industry sa mga pangunahing bilihin lalo na ngayong panahon ng holiday season upang matiyak na sumusunod ang mga establishmento sa mga itinakdang pamantayan. IFM News. IFM News. IFM.